Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell so you will get notified every time I upload a new video. See you soon! Ambing! God bless! Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Ali guys, mga una punta. Tara guys, kain na naman tayo, no? Ang aking kakainin ngayon guys ay prutas lang ang aking kakainin ngayon guys. Ayan, meron akong marang guys, no? Ayan, marang. Tapos, meron din akong ito, rambutan at saka lansones guys. Ayan. Umalis kasi ako kanina kaya, ayan, nadaanan ko to sa daan. Nadaanan ko to sa daan kaya bumili ako guys. So, itong marang guys, ano lang to? 30 pesos ata per kilo. Medyo dumadami na talaga yung prutas dito sa Davao guys. Meron sanang durian kanina, kaso bukas pa makakain. Hindi naman ako marunong magbukas noon kaya hindi na lang ako bumili. So, sa mga susunod na araw, abangan nyo ang aking pagmumukbang ng durian. So, for now, ito muna guys, itong marang at saka itong rambutan at lansones. Ayan. Bubuksan ko tong marang guys ha. Sana may laman. Baka mamaya walang laman to. Kasi hindi siya round eh. Merong mga part dito na walang laman. Ayan, meron talaga. Tama ako. Merong mga part na walang laman. Pero maganda naman yung ano niya guys. Yung laman niya, malalaki. Ayan no. Kita nyo ba guys? Ayan. Ayan. Look. Sarap. Sarap guys. Ang lalaki ng ano, ng laman. Ayan, meron pang natira dito sa mismong balat niya. Ayan, sarap guys. Kain. Magpapalaway na naman ako no. Itong balat guys, nakakain ata to eh. Pag sinasangag. So, ito try ko ngang sangagin yan. Sarap guys. Sarap. Kanina guys, pupunta sana ako pumunta na talaga ako ng Philippine Eagle dito lang malapit sa amin, no, sa Malagos. Kaso close siya guys, sayang naman. Tignan ako ka. Ayan, sinong nakakamiss ng marang dyan guys? Ayan. Ang sarap po. Napaka-healthy napaka-healthy talaga. Matataba kasi guys, so tingnan nyo. Yung asawa ko ng kuya ko dati guys, meron silang lupa, tapos marami silang mga tanim na ganito marang, kaya one to sawa kami pagka mga ganitong mga man. Pero nabenta na kasi, kaya eto, bumibili na lang. Pero pag mga ganitong month kasi guys, August, napakaraming prutas talaga dito sa Davao guys. Kaya abangan nyo ang aking mga fruits mukbang no, sa mga susunod na araw. Sarap. Ayan guys, ubos na. Dati guys, yung bata kami pinaglalaroan namin to. Para kasing ano no, parang ulo. Hindi para siyang, ayoko na nga sabihin, baka mabash pa ako. Alam niyo na. So ayun. Busog na ako guys.
6 na lang. 6 na, ano na lang ganito. Seeds. Nalaglag na. So ayan guys, no, naubos ko na ang aking marang. Nabusog na ako guys. Next, mamaya na lang siguro tong iba guys, hindi ko na makain eh. Mayroon akong ano dito pala, ayan. Nabusog ako, milk bar. Ayan, milk bar. Nabili ko to kanina doon sa ano, nung papunta ako ng Malagos. Masarap to guys. Sarap. Blended with fresh milk. Ayan, fresh milk siya guys. Tapos nilagyan ng chocolate flavor. Ayan. Sarap. Ano na kasi siya guys, naging soft na siya. Pero marami pa doon sa tawag dyan, sa freezer. Lamig ka. So ayan guys, no, tapos na akong kumain. Ito muna sa ngayon guys kasi ayan, busog na ako. Naubos ko nga yung isang marang eh. Malakas talaga akong kumain ng ano guys, ng mga prutas kaya ayan. Abangan niyo ang aking mga mukbang again very soon no, mga durian at mangosteen. Ayan, malapit na talaga guys. Malapit na silang mga maging very cheap, no? Maging very cheap, yung mura ba? Maging mura. Kaya, ayan, makakabili na ako ng bonggang-bongga, guys. Kaya abangan nyo ang aking mga fruits mukbang very soon. At hanggang dito na lang. Naway natakam kayo sa aking kain-kain videos ngayon. Sa aking kain-kain na video ngayon, guys, no? Maraming salamat. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta dito pa rin sa aking tahanan na si Marilyn K. Ayan, salamat, guys. And see you again in the few days. Ayan, hindi na ako masyadong nag-film ng everyday ngayon, guys, kasi medyo tinatamad talaga ako guys, marami ding pinagagawa kaya medyo madalang yung pag-film ko. So hanggang dito na lang guys and see you again tomorrow. Ang palagi kong sinasabi, laban lang, sinasabi slang naman kami Lin. Ay, naunsa naman ka. Ayan. Ang palagi kong sinasabi guys, laban lang, be kind and choose happiness. Ayan, bye everyone. Ayaw kalimti mag-subscribe, mag-like o i-click ng notification bell para updated mo sa ako ang mga bagong video ha.